Hi, ang topic natin sa ngayon ay itong projectile motion, pangalawang example na to. So, sa problem na to, meron tayong 124 kilograms na balloon na may daladalang 22 kilograms na basket and pababa siya na meron tayong constant downward velocity na 20 meters per second. So, meron tao doon sa loob ng basket at nagtapon ng 1 kilogram stone. So, initial velocity ng stone natin ay 15 meters per second, perpendicular sa path ng pababang balloon natin. So, noong makababa ang bato na 6 seconds, nandun na raw siya sa lupa. Nakarating na raw siya ayon sa perspective na itong nagbato. So, kung i-graph natin siya, magiging ganito siya. Ito yung balloon natin. Tapos, meron siyang daladalang basket. Nandito yung person natin. And, meron siyang binato. Tinapon na bato. Tapos, nandito yung lupa natin. Ito yung ground, sabihin natin. So, dito, meron tayong nakalagay na 15 meters per second yung perpendicular initial velocity ng pagtapon na itong bato. So, V0 x ay equal siya sa 15 meters per second. Tapos, yung sa y naman natin, y component na itong bato ay kung ano lang initial velocity na itong balloon natin na 20 meters per second. Kaya positive ito kasi iti-take natin itong direction na pababa as positive y-axis. Assume natin yan. So, dito tayo sa problem natin. How high was the balloon when the rock was thrown out? So, pwede natin gamitin yung linear kinematics na equation natin kasi yung alpha naught natin dito ay 0 kasi hindi rin siya given. So, y minus y naught sa letter A ito equal siya sa v naught yt minus 1 half a sub yt squared. Kaya nagkaroon tayo ng minus y naught dito kasi initially nandito siya sa right hand side. Sadyang nilipat na lang natin siya sa left hand side kaya naging negative siya eventually. And ang ibig lang sabihin nito ay yung height natin. So, kapag ipagpapatuloy natin, meron tayong v naught y na 20 meters per second. So, 20 meters per second times yung time natin na 6 seconds minus 1 half times 9.8 meters per second squared times 6 seconds squared. So, ang mangyayari, yung height ng balon nung tinapon ng bato ay ika-calculate natin dito sa calculator kaya magiging positive 296 meters. So, kaya siya naging positive kasi tinake natin yung downwards as positive y-axis initially. So, ito siya. Yung next na problem naman natin ay yung letter B. How high is the balloon when the rock hits the ground? So, nung makarating itong rock natin dito sa ground, gaano kaya kataas yung balloon natin mula dito sa perspective ng ground? So, ngayon, isa-solve natin kung nasaan yung balloon natin kung kailan natin siya binato. At nung mga 6 seconds na magkasabay sila, isa-solve din natin yung distance na itong balloon natin after 6 seconds. So, para mas ma-appreciate natin to, i-solve natin siya. So, in 6 seconds, the balloon travels a distance
of, ito, meron tayong usual na formula ng distance or speed. Speed equals to distance over time. Para makuha natin tong distance natin, cross-multiply na lang natin. So, meron tayong distance equals to speed times time. Ang speed ng balloon natin dito ay 20 meters per second. Times yung time noong makarating yung rock sa ground ay 6 seconds. So, ang distance na na-travel niya ay 120 meters. So, meron tayong na-solve kanina sa letter A na kung gaano kataas yung balon noong itinapon yung bato at saka kung gaano kataas yung balon noong dumating yung bato sa lupa. So, kukunin natin ang difference nila. So, its height above the ground when the rock hits is yung na-solve natin kanina na 296 meters minus itong 120 natin meters equal siya sa 176 meters. So, ulitin ko lang, ito yung position ng balloon above the ground noong moment na binato yung rock natin. At ito naman yung distance ng balloon natin the moment na yung bato ay dumating sa lupa. Kinuha natin yung difference nila, kaya nakuha natin yung height netong balloon natin above the ground. So, sa letter C naman, yung problem natin ay gaano kaya kalayo itong rock dito sa basket natin. So, approximately, nandito na yung basket natin. So, kukunin natin siya. Meron na tayo na-compute na distance neto in y component. Kailangan naman natin yung x component neto. So, yung y component natin ay itong huli natin, itong 120 meters. Paano naman kaya yung horizontal component? So, ito ay yung vertical. So, yung horizontal naman natin ay yung na-compute natin kanina na distance ay speed times time lang. Meron tayong speed ng bato in a horizontal manner na 15 meters per second. So, ilagay na lang natin yan dito na 15 meters per second times yung time na 6 seconds. Ang magiging sagot niyan in horizontal ay 90 meters. So, sabihin natin, ito yung x natin. So, para makuha yung buong distance ng bato sa basket, kailangan natin kunin yung magnitude natin. Magnitude, as usual, ang formula natin dito ay square root ng x squared plus y squared. So, kukunin natin yung square root ng 90 squared plus 176 squared. So, kapag i-calculate natin siya, makakakuha tayo ng magnitude na 198 meters. So, ito yung distance niya. Distance from the basket when it hits the ground. So, that's all for this topic. Thank you.